Click mo ang video na to kasi interesado kang malaman kung sino yung nag-sub at nag-unsub at kung saan sila makikita. Hello guys and welcome to my channel, and today's vlog, ituturo ko sa iyo kung saan makikita kung sino yung mga nag-sub at nag-unsub sa iyo. Andyan na tayo guys sa Chrome natin, and then open natin, search www.youtube.com, and then so wait lang natin, dun sa baba tatlong dot, click, and then request mobile site. Okay, wait lang natin, dun na tayo sa ating profile. Yan, creator studio, follow lang kayo sa arrow guys, sa arrow na green. Wait lang natin. Ayan, andyan na tayo sa ating YouTube studio. Sa baba, yun, may kita nyo sa baba, yan yung recent subscriber. Sa pinakababa niyan, yan yung see all, tingnan nyo, click nyo yan. Yan, makikita nyo dyan guys kung sino yung nag-subscribe sa inyo. Tapos makikita nyo kung mayroon ding nag-unsub. Ayan, mayroong nag-unsub sa akin isa. Yan, may nag-unsub. Tapos makikita nyo din dyan guys yung date kung kailan sila nag-sub sa inyo. Andyan din yung mga subscribers count nila. Yan, mayroong nag-unsub sa akin. Yan. Yung mga naka-highlights guys, ayan yung nag-subscribe sa inyo. Tapos, yung nag-unsub sa inyo. Ayan. Makikita nyo din. Mapapansin nyo guys dun sa may taas, nakalagay dyan, only includes users who have made their subscription public, meaning hindi nyo makikita kung sino yung nag-sub sa inyo kapag yung subscription niya ay naka-private. That's it for today's vlog, and sana nakatulong. Kung nagustuhan mo yung video na to, give me a like, and don't forget to subscribe my channel. Click the bell icon to notify you on my next video upload. Marami pa akong tutorial. Thank you for watching. Bye-bye!